back to my YouTube channel. It's me, Bricks Tiguman. So, today's video is nag-attend kami ng seminar which is stress management seminar. So, ayun, hindi ako nakapag-vlog kanina kasi bawal ako. So, ngayon is lunch time namin. So, ayan, ako ang uubos ng mga embutido nila. So, meron pa dito ang French again. Mabis na paubos. So, ayun. So, maraming salamat pala sa mga... excuse me. Excuse me again. So, maraming salamat sa mga nakasubscribe na 4,000 na tayo. So, comment down below kung ano gusto nyo ipagawa na video ko to celebrate my 4,000 subscribers. Si Kayla, ayan. Kaon na sila. The monkey MC challenge. Okay, ito yung creator ba? Kita ka ito. Lori? Ayan, nandito na kami sa classroom sa College of Education STED. Sa pagkataon, pagbayabak. So, meron kami dito. Ayan, next time. And so, we're Challenge natin si Lori Anto. Suntin lagi kayo na yung phone ay. Pag-count niya kaya pag-video ni mo. Tanan. So, wawa. Ako yung limang tripod, iway tripod. Tanawan ninyo saan pagkurot ni Bricks in 1 minute yung foods. The timer starts now. 1, 2, 3. Welcome to my vlog! Itago na nako kung ba? So, Wala pa nangangon silang Kayla. So what can you say? Vlog ni Bricks. Bricks kaning hi! Sa puso, wala na ko'y kwarto, na ko'y pang samutang. Mauna akong concert na stress kayo ko ay. Oh my God! Ito, napakita na siya siyang bago nga nails. Mo to mix sa DC karon magpatay ni charot lang charot. Bitaw ko kayo function bitaw dito no nag-goal sa kay ni clearance na mo na lang sa tayo kasabitan na. May God help Gov help. So what can you say about the food? I don't have words to say because I'm fasting. So what happened to your I didn't get ketchup. wala siyang masasabi so let's go to cherry pie. What can you say about the food? Delicious. What? I can't understand you. Delicious. Delicious? Go. Magod sa mo ugma. Adapit. Na
mag-inom man may ugma. Dua man namang fiesta unya, di man may magpista ugma. Libre ko. Maglibre kog tulo ka beer. Unsa ta sa lasang? Oh my god. Oh, di ba? Tapos may isa pa. Oh, ganyan kalaki yung takto ni Briggs. Ha? Uy, akong honey ana, nasa luyo. Honey, ay, money, honey, na. Lamig pa kayo matulog. Sama na breaks. Uy, basig na kay kong liabilities ba? Nag-all ko sa may IT ha. Ah! Dungan daw mo lunch. Now, nagkaon na siya og chocolate. Chocolate sa din. Ay, bilangin mo. Ay, abas, nadunggan. Nadunggan sa video. Kita na walay food. So, bago pa nabot si Ethan, so nag-lunch si Ethan. So, among sudan kay embutido, tansin. Tapos na siya pakapindere nga mane. Uman ay. Oh, mga 10 minutes lamit. Sige rin may katawa, hilak-hilakod mo no. No, sige rin may katawa ka. So, muna itong mga draw. Ako'y pinakadindot og drawing. Sorry. Kasi yung nag-gray ano daw. Wala dyan ang kulang. Wala man sa marketing.
Sa accountancy naman to. Istorya sa Diyos sa